guys! Welcome back to our channel, Tribu ni Ferdz! Guys, iba yung boses ko, no? Pwede namang sabihin, hi guys! Welcome back to our channel, Tribu ni Ferdz! Pwede namang, hi guys! Welcome back to our channel, Tribu ni Ferdz! Pwede naman ding, maganda doon, ano? At hindi namin kayo tatantanan. Hi guys! Welcome back to our channel. Hindi pa pwede naman, hi guys! Welcome back to our channel, Tribu ni Ferdz. Pwede namang, hi guys! Welcome back to our channel, Tribu ni Ferdz. Pwede naman din, hi guys! Welcome back to our channel. Ganyan na, bata. Welcome back. Pwede naman, hi guys! Welcome back to our channel, Tribu ni Ferdz. Pwede naman, ang mahiwagang welcome back. Ang dami palang pwedeng boses na gawin, ano guys? Kayo ba, paano ba kayo pagka mag-vlog? Ano ba yung mga boses na ginagawa? Pwede naman, hi guys! Welcome back to our channel, Tribu ni Ferdz. Pwede naman ding ano, no? Hi guys! Welcome back to our channel. Arami pala guys, ano? Masaya lang. Kasi sa totoo lang, guys, yung pagtawa, nakakagamot ng stress yan. At saka bumabata ka. Kasi pagkas masyado ka seryoso, lagi na kasi mangot, parang tumatanda ka. Yan ang sikreto guys. Lagi lang kayong smile. Smile lang para mawala lahat ng mga problema. Tama. Guys, may namiss ako sa totoo lang. Kaya ako gusto mag... Ano ngayon? Sino na ba yun? Hi! Ako ngayon? Oo, Koko. Kamusta ka na? Ay, ayos lang kayo, kids. Kamusta ka na? Okay lang. Sa totoo lang, Koko, namiss kita. Ang tagal nating di nagkita. Oo nga, kayo, kids. Saan ka tayo magkikita? Eh di siyempre sa mata, sa pa ba tayo magkikita? Akala ko kasi sa ilong. Sino po may nabi sa akin? Guys, ngayon ko na ulit nakasama si Koko eh. Kaya gusto ko sana rin mag-vlog talaga. Kasi na-miss ko tong si Koko. Talaga ka, kaya girls? Oo. Kaya girls? Oh, bakit na naman? Kasi ayaw nga na yata mong kasama eh. Hindi naman. Kasi... Nagtatampo ka ba, Koko? Huwag ganyan ha. Hindi maganda yung nagtatampo na ganyan. Dapat napapag-usapan. Kaya kids, gusto ko sanang sabihin sa iyo to. Koko, ano yan? Bawal magtampo. Yeah, kids. Ano ba yan, Koko? Nagtatampo na ako. Hindi pwede. Sige na. Yan lang. Ikaw talaga. May isa pang namimiss tayo. Tawagin mo na. Koko Tamus! Koging Koko. Si Popo Tamus namiss din namin. Uy, ako kayo. Ikaw nga yun. Sino ba ibang Popo? Meron ka. Sino yun? May iba bang Popo? Oo. Sino? Malapit sa CR, naghahanap ng CR, siya si Koko. Ibang Popo yun, ikaw talaga. Yan guys, ayan na sila. Kaya sobrang na-miss ko talaga mag-vlog ngayon dahil sa aking mga alaga. At nakaka-miss talaga sila ng sobra. Talaga ga? Oo. Sobrang tayong na-miss ni Kuya Kurt. Siguro ikagagawa sa atin yun. Uy, wala naman, gusto ko lang silang patawarin kasi stress lahat ng mga tao ngayon. Totoo ka, kaya girls? Oo, marami ngayon na-stress. Ikaw ba, stress, Koko? Oo eh. Baliktad dati, boses niyo. Oo nga. Baliktad rin niya, wag ganyan. Hindi bagay sa'yo. Oo nga, hindi sa akin gagay. Tama. Tama, ayaw ko nga kakalit kami. Lalo na ng mata, kaya girls, ayaw ko nga kalit. Uy, ikaw talaga, ang ganda-ganda nga ng mata ko eh. Sa totoo lang, si Sis Chinitang makulit. Sino yun?
Sis Chinitang nga kulit. Yan yung kamukha ng mata ko. Look nga Sis Chinitang nga kulit. Shoutout. Ay, oo ka si Sis Nerga Rukino. Salamat sa kanyang Kita nga na, sinabi sa'yo ni Kuya Ferdz. Isa-shoutout ka niya. Kaya lang ako nag-shoutout sa'yo. Ayos. Sino naman si Sis Nel ba? Siya yung may nakakarami ng viewers. Ano ba yung ginawa niya? Siya yung yung Koko. Ano na nga yun ang kinakanood natin? Oh, siya yung may challenge. Challenge yun. Ay, oo, Sis Nerga, shoutout. Congratulations! Bigyan ng jacket yan. Hindi naman siya si Kuya Will. Ay, oo nga akala ko kasi siya si Kuya Will. Pag naging kuya yan, lalaki yan. Ay, lalaki. Babae pala siya. Oo, kalagagayad pala siya. Sorry. Sino naman yun? Si Sorry, Nella. Dami mo sinashoutout. Shoutout sa inyo sa mga bagong members ng Tribu ni Ferdz. Guys, salamat sa inyo sa patuloy na pagtangkilik at panonood nyo sa Tribu ni Ferdz. Salamat sa inyo Kaya Ferdz, karang gumagawa pa. Totoo ba yun? Oo. Paano mo nasabi? Nagsinhawin na tayo. Hindi pwede yun. Gusto ko nga guys, sa totoo lang, biro lang yan Okay lang kahit di biro. Ayan, kakanta muna kaming tatlo na miss ko yung pagka-awit namin at gustong gusto ko yung awitin namin. Ano kaya character sa awit natin? Yung favorite song natin. At gusto ko rin yung baguhin yung bagong boses na nagaya ko. Talaga ka? Sino? Ano yun? Sa Encantadia. Oo, sa Encantadia nga yun. Ay, talaga? Sino yan? Si Ingaw? Tama, siya nga si Imaw. Okay, ganito yung boses niya guys Tignan nyo kung kumukha ko. Kailangan nating magsanay. Excuse me, Pao? Ay, excuse me, Pao? Parang si lang Kailangan nating magsanay. Ikaw, Koko, kailangan mo talagang kumain ng 3 saging sa isang araw. At ang saging na yun ay magiging matagumpay. Pag ikaw'y lalakas na, sapagkat ang pagkain ng saging ay isang bitamina at masustansyang pagkain. Kaya kailangan mo para dumating ang araw na kung saan ay sasagupain mo sila. At patuloy na ikaw ay tatamyog at sasabihin nila, napakahusay mo, Kukumating. Balang araw ay sisikat ka din. Talaga? Oo. Balang araw sisikat ka. Nakataas ka o titingalain ka pala. Talaga? O nakasabit sa puno ng kamatis. At ikaw, Popo Tamus, tatandaan mo to. Lagi ikaw ay pipikit ng mata mo. Kano ko magagawa? Yan ang laki ng mata ko. Huwag ka nang maingay. Gagawin mo na lang ang sasabihin ko. Yun daw yung boses Pasensya na guys kasi noon ko lang nadinig din yung boses niya. Ni Imaw. Imaw? Knock knock. Who's there? Imaw. Mamaw? Who? Kakaungangaw. Hindi ganun. Ikaw talaga. Guys, maraming salamat sa inyo Talagang napaka-special nyo lagi sa amin. Di ba, Popo? Oo. Sarap kantahin lagi ito. Ito lagi kong kinakanta sa namin. Awitin ito sa isang palabas nung araw yung Batibot. Lagi namin kinakanta itong 3. Koko, ikaw naman. Okay. Ako ang kapitbahay, laging handa, laging handang tumulong sa inyo. Kilala niyo ako, ako'y isa sa kakitbahay ninyo. Kapitbahay, laging handa, laging handang tumulong sa inyo. Kilala niyo ako, ako'y isa sa kapitbahay ninyo. Kapitbahay, laging handa, laging handang
tumulong sa inyo. Kilala niyo ang trigo ni Ferdz. Guys, ano, ang ganda ng awitin na yan. Talagang mga araw magaganda yung mga awit. Talagang the best. At gayon din kayo. Guys, the best kayo. Salamat sa laging panonood sa Tribu ni Ferdz. Shoutout sa inyo. Kaya mo naman, Sis Nelva, hanggang ngayon, shoutout pa din kita. Shoutout sa iyo, Sis Nelva. Maraming salamat po sa panonood nyo at pagtangkilik nyo sa Tribu ni Ferdz. Guys, salamat sa inyo. Hay naku, nakakahiya naman. Tapos ang isisigaw nila, ang mahiwagang Nelma Rupino. Ayos na. Shoutout sa inyo, Team Neo. The best na Team Neo. Shoutout. Shoutout sa inyo. Ang danging kargaan ng Team Neo. Oo. Saka Team Prigi. Tama. Team Prigi. Shoutout. Okay. Yan na. Dati, mga TFS, shoutout din sa inyo. Pero ang Prigi na tayo din. Nakipagkaibigan din tayo sa kanila. Tama. Siyempre, Team Neo Family, shoutout sa inyo sa lahat ng mga nanonood. Kayo na nga, kayong mga magaganda at mga magagandang lalaki at mga macho. Bro Roland! Saksakan ng guwapo. Talaga ka? Oo, si Bro Roland ang may pinakamalaking braso sa balat ng lupa. Ha? Sa gayon? Joke lang bro ha. Bro, shoutout sa iyo. Bro, shoutout. Bro Jimmy, shoutout sa inyong lahat. Idol Dotix, salamat sa mga pa-member nyo. Ayan, sila Bro Dotix, talagang nagpa-member. Si Bro Nine, salamat sa inyo. Kapatid Alona Channel US. Talaga naman, thank you. At gayon din sa inyo lahat, Ricardo Pil, lahat ng mga bago at mga talagang mga kaibigan namin sa Tribu ni Ferdz, lahat sa inyo. Shoutout sa inyong lahat, salamat. Kilala nyo na kung sino kayo. Talagang shoutout sa inyong lahat. Sa kabuuan, thank you sa lahat ng mga bagong member ng Tribu ni Ferdz. At gayon din sa mga tinulong nyo, salamat sa inyo. Mula sa puso, dito nakatatak. Tama ba, Koko? Oo. Shoutout sa inyo. Thank you guys. Paki-like, subscribe ang aming channel. Bye-bye!